Nakakamiss ba ka ng nanay? Yung mama at papa ko, sa kanilang dalawa, yung mahilig mamunal, yung style ng pagdisiplina is yung... Yes, Tommy. Oh, okay. I don't see beef out, I see chicken out. Itong si Tommy tigasin mga lab. Kapag parusahan na siya ng ama niya, ayaw niya. Baya, ang aga ko ngayong bumangon. 6:30 mata na si Inday Mirian. I think balik schedule na tayo sana po, no? Pero ang unang ginagawa ni Inday Mirian is nagluluto po siya ng beef. Hugasan ko lang po ito mga labs, gawa tayo ng sabaw. Kasi nag-craving po si Inday Mirian ng sabaw. Kasi itong mister ko nag-request din siya ng breakfast. Gusto niya ng scrambled egg. Pero sabi ko sa kanya, unahin ko muna ito, no? Ibo-boil ko lang po ito siya mga labs, hinugasan ko siya ng maayos. At pagkatapos, binalik ko siya doon, nilagay natin siya sa kaldero. Lagyan ng tubig. At kung ano-ano pang mga lamas sa kinabuhi. Habang magluluto si Inday Mirian at makikita niyo yung mga fast forward na lang natin, no? Yung mga pinagagawa ko sa sobrang aga. Hindi ko sinasabi na lahat ng matanda is pakialamira at walang alam sa mundo. Kasi sa totoo lang talaga marami po silang alam. At hindi po lahat ng matanda ay pakialamera. May mga matanda po dyan na sobrang ganda ng kanilang attitude at saka sobrang maalalahanin at maunawain. Pero nga po, lately ang ating page is gitapukan og tiguang at puro pa sila galit. So ngayon ang dami pong nagko-comment na ang mga basher ko is matatanda. Lately, yes, matatanda po sila. Pero alam nyo, sa mga matatandang ito, iwan ko. Parang 30% lang sila sa mga mababait na matanda. Kasi most na matatanda is talagang marami kang matutunan. Kasi nga maedad na sila mga love. Marami kang makukuha idea sa kanila. Mga pamana ba para sa mga kabataan magagandang asal. Ang problema, yung ilang lula is talagang may problema. Pero itong ibang matatanda na nandito sa page natin, na galit sa mundo, hindi ko alam talaga mga loves. Kaya paminsan ang mga bata at sa ating mga henerasyon ngayon, mawalan tayo ng galang sa kanila. Sa iilan lang naman. Kasi po may mga may edad na talaga na mga lula, mga lulo, or mostly lula na talagang pasaway. May kasabihan nga, hindi lang ito kasabihan, ito na talaga dapat ating tratuhin ng maayos ang mga matatanda. Totoo yan, kailangan talaga natin silang tratuhin. Kaso lang talaga may mga iba talagang pasaway. Mas malala pa sa mga teenager yung iba. Pero alam nyo dito sa aking page, marami akong viewer na mababait, na may edad na rin. At hanggang ngayon andito pa sila. Kilala ko sila through profile sa kanilang Facebook. Sabi pa nila, makikinig ka sa mga matanda na kung ano yung advice nila, pakinggan mo at susundin mo. Kaso mga loves, yung advice po nila nakakatakot. Mag-stop daw ako sa vlogging kasi hindi ko raw tanggap yung mga comment. Tanggap ko yung comment. Kaso tanggapin din nyo yung response ko. Libre po ang comment dito, no? Mas lalong libre din akong mag-comment back sa inyo. Kasi po, page ko po ito. Kung sasabihan ninyo ako na pag mag-stop mag-vlogging, paano na yan? Kaligayahan ko ito. From the beginning, 2013, nag-start na akong nag-vlog at ang aking husband never said na mag-stop ako. Very supportive siya. Kayo pa kaya, di ba? Na mag-advise na mag-stop ako. Anong klase yan? Yung iba, sa sobrang galit, magpapaalam pa, nalayasan daw nila yung page ko. Ngayon lang po ako nakatagpo ng lumalayas, nagpapaalam pa. Unique talaga itong mga Pilipino nga iba, no? Anyway, so yung nilaga ko na baka mga loves, hinugasan ko siya, kinuha ko yung tubig. Nasa naobserbahan ko, yung tubig na unang laga pala dapat hindi ibubo or itapon. Pero ang dami kasing lumilitaw. So kaya nag-change ako ng bagong tubig at kinuha ko yung una para naman walang lumilitaw-litaw. Andun pala lahat ng flavor ng beef. So yun, hinugasan ko yung beef at nilagay ko, binalik ko ulit doon sa ating kaldero. Next time mga loves, hindi ko na gawin ito. Kunin ko na lang yung mga lumilitaw na mga anik-anik sa ating baka, no? At kailangan ko din yung kulikot, yung green na sili na mahaba. Kasi nagbibigay din yan ng lasa at saka aroma. Dalawang klase po yung bell pepper dito mga loves. Yung sobrang laki, parang sa tingin ko wala talaga yung lasa. At ito naman siya, yung bell pepper at sal katulad sa atin, sweet bell pepper po ito. Ito talaga mabango at malasa. Talagang gustong-gusto ko ito. Alam nyo naman, mahilig tayo sa maliit. Charot. Meron lang akong short story mga love. Noong bata pa kami, nakatira kami sa bukid, di ba? Yung style ng pagdisiplina ng parents ko is iba. At parang until now gets ko na ganyan talaga yung style ng parenting noon. Kasi hindi po lang kami yung ganitong nakaranas ng ganito. Yung mama at papa ko, sa kanilang dalawa, yung mahilig mamunal, yung style ng pagdisiplina is yung papa ko. Yung mama ko, once in a blue moon lang yun mamunal, pero iba. Mas malala yung mama ko pag talagang yun na yun. Pero pang matagalan, once in a blue moon, halos hindi mangyari. Pero yung papa ko, almost every other day or every day yun.
Kasi yun talaga yung nakasanayan nila at parang nasanay na din kami nung bata kami. So mahilig siyang magbunal, no? Parang sa ngayon na panahon manakit, pero noon hindi yun pananakit. Pagmamahal yun. Working on soup. You're using the dog's chickens for it, the soup. Then they don't get no chickens. What? This is beef. Oh, this is beef soup. Yes, Tommy. Oh, okay. I don't see beef out. I see chicken out. I don't see no beef. I just see chicken. It's over there. Is it what? Han, there's something wrong with you. Are you broken? You're broken. My husband is broken. It's over there. It's over there. Waiting for your daughter to eat her foods. Did she eat? Eat, monkey, eat! So, continue po tayo mga loves. So, dahil lumaki po ako na ganyan yung mga pangyayari, yung style ng disiplina ng papa ko, ito lang yung masasabi ko sa mga magulang na ngayon, no? Hindi po talaga mawala sa isip mo at sa puso mo yung mga pangyayaring ganun. Kasi sasabihin ko po sa inyo, until now, dala-dala ko yun. Pero kung sa Bisaya pa, hindi ako nagdumot, wala ako nagdumot. Dahil nga, yung alam ko is disiplina yun, hindi yun pananakit sa isang anak. Kaya careful po kayo ngayon. Kasi may mga bata talaga din na mag-revenge sa mga magulang dahil sa mga pangyayaring ganyang style na disiplina. May iba't ibang paraan na po tayo ngayon sa pagdidisiplina ng mga bata. Ako, wala akong anak mga loves, pero yung kabataan ko talaga masasabi ko na sana hindi ako nakaranas ng ganyan, no? Kasi talagang lumipad ako noon mga loves. Sipa lang yun, ha. Pero sa tingin ko kasalanan ko yun mga loves. Kasi po alam nyo na bata, kapag sinasabihan kang bili ka doon ang tagal mo nakauwi, sino bang hindi magagalit, no? So kaya alam ko talagang kasalanan ko at galit na galit yung ama ko. Yun lang yung sample na mga pangyayari na ibigay ko sa inyo. So kaya po ang hirap talagang kalimutan. Kaya nga yung ibang kapatid ko dyan, sinasabihan ko talagang wag mga nakit sa anak talaga. Kasi hindi talaga yan nila makakalimutan. Kung magkasala, pwede naman ko si uno, gamay, dili si paon, dili laparohon, dili dugmo sa yuta or unsa ba. Or pwede naman pagsabihan. Meron kasi akong naririnig na isang magulang dahil sa sobrang galit, ganyan yung parusa, ganyan yung disiplina na style nila. Hanggang namatay ang bata. Yun, huli na ang pagsisisi, di ba? Sa mga probinsya, ganito yung style mga loves, lalo na nung unang panahon. Swerte na nga kayo mga bata ngayon, no? Yung mga hindi talaga pabayaan lang kayo kung kahit sa ano. Kaya paminsan, mga pariwara din itong iba. Kapag hindi madisiplina ng maayos, pariwara talaga. Madala sa barkada, mapunta sa mga maling gawain. Kakain na nga lang tayo dito mga loves. Alam nyo, kung babalikan ko yung mga kabataan ko na noon, gusto kong balikan. Pero sana wala ng mga mamunal, ganun. Kasi yung kabataan talaga noon, enjoy na enjoy ako mga loves. Yun yung pinaka-time talaga kung gusto kong balikan ngayon. Yun siya. Yung masaya ang buhay. Nasa bukid, walang problema. Wag lang mamunal yung papa ko eh. Sakit kaya lumilipad, mauntol pas lubi. Anyway, yung istorya ng buhay ko, katulad din yan kay Tami. Yung bata pa kasi si Tami, ganyan yung mga style din ng ama nila. So si Tami at saka yung isang lalaki, dalawa po kasi sila. At saka babae, 3. Kung magkasala yung kapatid nila, ang tinuturo is yung asawa ko si Tami nung bata pa. So in short, si Tami yung tagasalo ng yung kasalanan nila. At itong ina niya, sasabihin na maghintay ka sa papa ko. Ganyan taman talaga yung mga ina, maghintay ka sa papa mo, bantay ka talaga, ganyan. Same din yung ina niya, ganun din daw. So pag uwi ng papa niya, wala nang sabi-sabi pa. Bunal diretso. Itong si Tami tigasin mga lab, kapag parusahan na siya ng ama niya, ayaw niyang umiyak, ipakita niya sa ama niya na kaya niya. Sa kaya sabi niya sa akin, mas lalo daw nagagalit yung ama niya sa mga pinagagawa niya na ayaw umiyak. At ayaw daw niyang isumbong kung sinong totoong nagkasala sa kanyang mga kapatid. Siya na daw yung umaako. Ganyan daw yung mga kabataan niya mga loves. Kaya siya talaga daw yung palaging napapalo. But anyway, dito lang muna tayo sa ating story. Bye! Nakakamiss ba ka ng nanay? Nakaupo ako dito sa kama. Kasi po, pagkatapos kong kumain, parang masakit dito mga loves. Hindi ko alam kung ano nangyari. Masakit. Yung parang hindi ko alam. Sa tingin ko wala pa akong sakit sa puso. Pero hindi natin alam, no? Pero yun, pang ilang beses na itong nangyari. Sakit.
Pero yun, si Tami andun pa, papasok na siya dito. Ano na siya, papunta na dito. Ang sakit ng ano dito mga loves. Parang huminga ako, parang ang sakit. And then parang ang bigat talaga. Grabe, hindi ko maano. So yun. Ayan, nakaupo na ako dito, dapat mahiga na ako. Inaano ko yung ano ko, yung pakiramdam ko. Parang pinapakiramdaman pinapakiramdaman ko lang yung naramdaman ko ngayon. Painful to breathe. And then it's kind of heavy. You might want to see a doctor. I don't know what would do that. Did you take the toothbrushes out of the garage? Toothbrush? I had a pack of toothbrushes in the garage on a shelf. I don't do anything. Hala, toothbrush? Yeah, I think I bring it here. Doctor Hunt, you don't even go to the doctor. I know, but I know. I have pain. I know, Rox. Mama have pain. Na makafeel talaga yung aso mga loves. Yung parang magits nila kung ano yung naramdaman mo. Look, tignan nyo, lumapit. Hindi yan ganyan. Andun lang yan sa sa pinaka-anuhan ng aming higaan. Pero look, lumapit talaga. Rox. Psst. You know what Mama feel? What's wrong? Huh? So yun. Are there older ones upstairs? Huh? Are there older battery toothbrushes upstairs? Toothbrush? A battery one? Like those. Are there older ones upstairs? I don't know. One, but I'd rather use the older one. Oh, no. Just get the new one. You sure there's no upstairs? I could swear there were. No. There is another use over there. Open it properly. Keep opening it more. In the back, it's open. This one. Yeah, but this is brand new. There is another open one there. Parehas kami ni Mister. Ayaw magpa-doktor. Kung kailangan na talaga, yun na. Pero ito din asawa ko, ganyan din siya. So kaya, kung maghilahan kami sa doktor, patigasan talaga kami. Pero alam ko naman, kapag talagang kailangan nang magpunta. Pero pang ilang beses ko na itong nafe-feel na ang sakit, ang bigat, parang hindi ko alam baka sa exercise ko. Kanina nag-exercise ako mga loves, hindi ko talaga alam. Pero yun, i-feel ko lang siya, pakiramdaman, kasi pakiramdaman ba yan sa Tagalog? Basta akong panidaan ko ni. Kay murag lain jud akong paminaw. Kanina pa ako dito mga loves. Nakaupo, gusto kong mahiga, gusto kong makaupo lang dito para i-feel ko. Ay, anyway, kapag tumanda ka na talaga mga loves, ang dami nang naramdaman. Naramdaman ko ito mga nasa 39, nag-start talaga yung katawan ko, parang pag ganun yung katawan ko sa 39. 39 ako ngayon, no, yun, talagang, yun. Pag ganun talaga, pag patungtong ka na sa 39 to pataas. Parang sa 38, mga pababa, ang dami ko ding naramdaman, pero hindi ganito mga loves, yung ang hirap ng buhay kapag meron kang maramdaman na parang feeling mo. Iba kasi dito kapag magkasakit, iba. Well, may mga magkikare sa iyo, pero iba pa rin yung family, yung magulang, yung mga ganyan, yung mga Pilipino. Iba pa rin tayong mga Filipino mag-care. Yun yung naobserbahan ko. Kahit gaano kabait si Tami, mabait man ito. Pero mag-care man yan siya, pero iba talaga yung ating style. Tayong mga Pilipino, iba talaga. Yun, kapag mga time na ganito, kapag meron kang maramdaman, natakot ako kanina, nakakamiss ba ka ng nainanay? Pag nainanay talaga, iba yung pakiramdam kasi sila talaga yung palang aligaga ba. Anyway, so itry kong maging okay mga loves. Mahiga ako soon. Look at me while you do that. His spring, ako kagabi late kasi talagang hindi ako iba talaga pakiramdam ko kagabi. For sure may magsasabi na naman ditong doktor. So, palayo pa kami sa doktor mga loves sa ngayon. Magpa-hiwalay muna kami sa doktor ngayon. Tingnan niyo yung mukha ko. Yung mister ko din. Nandun sa labas, nag-review as usual man yan siya.
Paminsan maisip ko talaga paano kung meron pa talaga akong power, pwede yan anuhin yung asawa ko. I-power by magic na makalimutan niya na sigarilyo. Kalimutan. Ang nakakatakot kasi kapag nanigarilyo mga loves and mag-stop siya quick. Lalo na sa kanya kung mag-stop siya, ang mag-suffer is yung katawan. Yun yung mga naralaman ko, naririnig ko. So I'm so thankful naman naging kagabi okay yung ano. Kahit matagal akong nakatulog kasi nakaupo lang ako mga loves. And then minamasahe-masahe ni Tami yung likod ko. Yun, ganun-ganun lang siya sa likod ko. Nakatulog naman din ako. So buti na lang nakatulog. Pero konting oras lang yung tulog ko mga loves. Konting oras lang kasi nang bumangon. Lit talaga ako nakatulog. Si Mister, natulog. Sabi ko matulog ka na kasi nakakapagod kayo magmasahe mga love sa likod. Yan.